It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. Kongi Pachoy Lai si Tuloy. Guys, andito, anong lugar to, Res? Basta andito kami sa Hong Kong, guys. Huwag na magtanong-tanong. Park, ayan o. Ayan, guys, oh. May ano pala yan, guys. May bayad pala yan. Magsusuot sana ako para may pagtatawanan kayo kay Visayan Daisy, guys. Ano sana ako, kaso lang napakamahal naman, 50 daw. Bago, hindi ayaw naman nila, gusto nila silang magpipicture. Sabi ko kung sarili ang anong pipicturan ko, gawa ano, ayaw nila. Magbayad 50, saglit lang, ano yun? Sinuntok ha? Hello, kumusta naman yung aming vlog? Ate ko, picturein nyo naman ako! Guys, akala ko 7 yung bala. Guys, so yung dalawang ano ko, guys, alagad na mga buang, guys. Mga alagad ko yan, guys, nahawa na sa pagkabuang ni Visayan Daisy Vlog. Ayan, nagpa-picture sa walang ulo na ano ba yan? Gown ba yan? Wala naman yan ulo, guys. Pero pa-picture sila, guys. Ayan, may bayad pala, guys eh. Pa-picture sana kami, kaso lang, naku, bayad 50. Ano yun, sinuntok mo kami. Ang bayad kami 50, ayan oh. Wala, 50 sayang. Sayang yung 50, guys. Kung sapman lang sana, okay lang. Eh wala, may bayad para 20 daw kada picture. Ako pa. Yun, papaloko sa kanila. Sa aking 16 years dito. Ay, no. Pang 17 years ko na ito ngayon sa Hong Kong. Maloloko mo ba si Visayan Daisy Vlog? Ha, papaloko ba ako? No. Ako guard lang. Kaya diba? So, ayan na, nagpapapicture sila oh. Ayan oh. Oh, ito guys, oh, ang dalawang Peking Chinese oh. Mga piki yan guys. Kaway kayo guys. Ayan. Ayun, diba? Mga ano yan sila guys. Magano kayo? Oh, diba? Toxic ba yun? Yung, ha? Yung bagong ano, toxic dan. TikTok ko ba yan? Hindi. Ito, nag-ano eh. Yung ganito yung suot mo, tapos yung ano mo, yung sayaw mo sa Pilipinas na ano yun? Ito, kilala nyo ba ito? Nagtaka ng damit! Ano na eh? Baliktad nila. Asa na? Bakit baliktad? Asa ba yun? Sabihin mo. Ay, mga kabisayan, kilala nyo ba to? Kilala nyo ba to? Dito sa akin gamit guys, sa kanya to pinahiram nyo na may bayad to 30. Pero sabi niya ate, habang busy pa yung gumagawa ate, suot mo muna ate. Ay, dyan ang kinihawa na sa Oh, di na suot? O di ba magbabayad pa ako 30? Nakasuot mo siya? Di ba tapos? Oh, di ba tapos? Miga, ito na miga oh. Bilis. Thank you. Oh, yan. Hindi pa tapos. Di putar ka pa tayo, pinatayo mo. Putol ka eh? Dapat pinahiga mo. Putol? Bale, mate? Patingin? Guys, alam niyo ba kayo ng experience namin ngayon dun sa ferry? Di ba dumaong na guys? Dumaong na yung ferry guys. Tapos sige kasi ang ginagawa ko kasi guys, tinuturuan ko si Lisa mag-edit. Ayan o, kita mo yan guys oh. Tinuturuan ko kasi guys si Lisa mag-edit. Edit kami ng edit. Ganito para sabi ko ganito sa CapCut kasi gusto niya nga guys mag-vlog. Ngayon, bigla na, hindi namin alam. May ano pala yung host ba? Akala namin guys umulan lang. Sabi ni Lisa, sabi niya, ang lakas ng ulan natin Glenn. Sabi ko, naku, dadaong pa naman natin. Pero pala, nakadaong na kami. Ang ginawa pala guys ng
yung mga trabahador doon, winisikan kami ng hose. Ang akala namin guys na ulan, hose pala yung para bumaba na kami kasi may nag-aabang ng mga pasahero papasok. Andun pa kami sa loob kasi hindi nga naman yung pwede. Yung pala winisikan na kami ng winisikan ang bintana ng ng hose kasi para bumaba kami. Akala namin umuulan. Bago ang ginawa ng lalaki, galit na galit yung Chinese. Sabi, bumaba na kayo. Kasi kami na lang pala ang pasahero sa loob. Ang mga pasahero pala nakalabas na. Kaya para kaming tangat, halakakan kami ng halakakan. Guys, yung tatlo, ayun guys, nakita mo yung yung nakakaya ang experience namin. Saka kasi saka katuro o kay Lisa mag-edit. Ay, naku, gwapo. Isa ka uling funny moment. So, nag-order na kami guys sa Jollibee, sa McDonald's guys. Bago nang bubunot na sa ampera niya palang wallet. Hinahanap niya pa. Ayan o, ngayon niya lang nakita. O, kaya ando naghihintay yung counter guys. Gawa na hinagilap, hinahanap niya pa yung wallet niya, nag-order. Ay, saka Tanji na yung ang bossing nila, buang na. Tanji pang mga alagad guys. Ano pong mayayari dito sa amin guys? Ayan. Ito guys, nagtuturoan pa guys, kasi may discount, ang laki ng discount guys. Ayan, pili ka dyan. Ayan. Kasi di ba nakikita nyo 40 plus. Ayan lang yan siya, 28. Ah, May Sunday na yun. Pili ka mura no? Pili ka kung ang... Ang mga tatlong ignorante. Ayan, tapos pili. Ayun pa kami guys sa TV guys. Ay, mga ignorante. Ano kayo sa TV guys? Ayun pa kami. Mga igno. Ayan o, may mga discount din o. Nagkita ang tatlong yung taga-probinsya. Nagpunta sa nagbago salta sa Wampunga. Andun pa guys yung dalawang alagad ko guys sa taas. Andun sila nag-order. Aywan ko kasi mukhang andito sa baba. Sa baba ang pick up. Andun pa sila sa taas, kanina pa sila doon. Kasi sabi ni Lisa, bumaba ka na doon natin, maghanap ka na doon ng upuan. Sabi ko, sige, kasi bumaba nga talaga ako, gawa masakit yung balikat ko. Sabi ko, sige Liz, mauna ako sa ilalim Liz. Pero pinabayaan ko sila, hindi ko sila inanon. Doon pa rin sila sa taas, nag-aabang dalawa. Pero ang pagkaalam ko, andito ang pick up sa baba. Kasi andun nakalagay doon, kasi andun yung number. Kaya nasa kanila yun guys. Kung bagong salita kami rito guys, nasa kanila yun guys, di ba? Kaya ano lang yan guys, panahon lang yan. Nagkataong panahon nila ngayon ito sa katangahan nila guys. Kaya nasa kanila na yun, hayaan mo sila. Kaya guys, muli ito, nandito kami sa McDo. Tomgots na naman kaming tatlo. Kaya kakaano muna kami guys, pako muna kami ng pako. Yes, Janet Villagrascia. Guys, sa ano pala sila guys nag-order? Sa pang-take sa pang-take out sila nag-order. Tinamang dami supot. Take out pala may order nila. Eh, doon sila nag-order nila. Mga na dami ito nag-chichis Hindi ba dahil? Pinagpila ko puro plastic. Ay, bagong butokan. Mahirap pala po bagong yan. Sabi ko sa mga. Uy, akin ang strawberry. Akin ang strawberry. Ako ng sukulit. Nagbagbago ka ngayon ng strawberry. Wash your hands before you eating. Grabe ko ng sulit. Grabe talaga mga pangyayaring nagaganap daw. Gusto ko. Grabe. Nandito kami guys sa loob ng McDonald's. Puro plastic. Nakakatuwa. Nakakatuwa yung aming karanasan dito. Pero guys, ang nga pa nito? Oo. Meron akong British ko dyan. Ang nga? Ito kanino to oh. Pare-parehas chicken man. chili. Ikaw sa'yo. Pare-parehas Hindi, man. iba yung binili ko. Yung yung McMuffin din sa akin. Hindi nga, ang kulit mo. Pare-pareho. Ay, ang tigas ng kalangan mo. Pareho pala. Parehas size. Yun nga sabi ko, pili ka. naman tayo. Sabi niya.
biscuit ko. Ay, yung order. Okay lang ah. Tapos sa soft drinks, ano sino may soft drinks? Panta. Coke sa'yo. Panta sa akin. O, tingnan mo. Parang nagchichis lang kami, guys. Parang kami naglalaro. Dito parang kami nasa pag nandito kami. Nandito kami, guys, sa loob na, guys, na McDonald's. Pero, tingnan mo mga kalap. Parang puro mga plastic. Ano po, ano sila, guys. Napa-take out kasi sila. Napa-take out sila. Take out pala. Take out. Take out ko lang in-orderan ni Lisa sa taas, kaya pala doon siya nag-aabang. Kaya pala sabi Nakita ko may pick up doon, nagawin ako hindi. Kaya sabi ko sa baba yata. Oo, Kaya, oo nga, pick up ngayon dun. Sabi ko, asan na yung resibo namin? Sabi, antayin daw yung order. Bastos! Diretso sa Hindi ko talaga guys, ang mga Bisaya, gaya na nagpunta dito sa lugar, bakong sa Ungham, naging Hongham. Hindi na Hongham, Hongham Hongham. Bastos. Thank you, Lord. Ano ba yan? Grabing karanasan. Sabi ko, pili pa ng order, bali pa rin pareho. Mula Perry. Sa pinaulahan niya. Kaya nga, nagagit na yun. Paano guys, hanggang dito na lang siguro muna. Kasi hindi ka nakikita. Kaya ko ito nga, parang na tayo, kakain tayo para makabuhilog si Bisaya sa pagkain. Guys, huwag magsasalita ako rito. Matunaw sa moment ng Sunday ko. Ngayon guys, ito, salamat muli sana natutuwa kayo sa aking mga funny moments, katangahan moments, o anong makatawag yan na moments. Basta bahala kayo kung hindi kayo natutuwa. May sira ang ulo mo, guys. O paano guys, babu? Bawal talsik laway. Babu guys. Just pindutin mo nga endless yung nakapula na yun. So, yung pula na yun guys, babu. Babu guys.